What's up guys? Yun, Roniel here, nagbabalik. Ayun, may nakakatawang bug na ano. Kaya pala may ghost nung nakaraan. Kasi, spectators pala yun. Pag in-spectate mo sila, ikaw yung magiging bike na walang tao. Tapos, pwede mong kontrolin kahit naka-watch ka. So, yung gagawin natin ngayon, pupunta na tayo ng ano, ng friends. Mag-spectate tayo sa friends. Tapos magbabike tayo. Yan. Try natin to kung magkakabike. May kasama ba to si ano? Hindi may kasama siya. Ilan ba ito kasama niya? HK to push. Paano ba mag-bike? Ayan. Pinaparil ako. Goma sila, wala niya ako. Mag-expectate. Gano'n to ato. Paano ba alisin? Ito, bike na naman. Patay na. Sige na magkalaban ko. Kaya magbabike tayo. Kaya pala. Kaya ba ito ng Ross? Nawala man. Nawa man. Sige na oy. Kumana maday ka na ng binit. Ito na siya. Oh, bulag. Sige. Ang mayari, dalawa kami mag-spectate para dalawang bike. Lagot ka na, kulpangan. Ano naman ba? Sakyan, pasakyan. Sasakayan. Napay bike. Nagduwa na. Dalawang bike na. Sige, lumbata. 1, 2, 3, go. Bangga ta. Dito ka sa layo. Sige. 1, 2, 3, go. Tug. Ano? Uy. Di ba ba? Binangga. Ba't ayaw ng mga bike? Ay, Sana. Ito pala yung ano, naka-spectate nung dati. Sama ni. Ay, sumakay. Asa yung kauban? Kasi yung kauban sa maglugkod. Ay, namatay ang kauban? Hindi ano, namatay ang kauban. Takbo ba rin kamera siya? Pagdili may Namait na. Ay, nabangga manggod ko.
siya. Wala makatkat yung sir. Matingala na to. Janoy, ano na ang galing. Dili ba nakakasabay no? Kuan ni mo asset ni mo. Ganyan, atin mo. Asa sila no? Aray. Pwede mo. Kamu, Look ay, na. pwede mo sila duo. Ang isa, mag-chicken na niya. Kulihan ako sa isa. Pag-awasan. Nani-bike siya. Eh, duhan na tugboy, tubayan na tugboy. Mga pwede. Bago na ako. Tapos tingnan natin ka rin na. Ay, ilan pa niya Nawala, nawala, nawala. Ah! Nawala. Galit na galit. Nangatagog yun. Uy, Bike siya. Ay, kaupan. Pangita. nabangga ko. Siya mo expected kayo niya. Nag-gaming. Ay, nag-gaming. Oo, ganun. Ano yung nangyari? Oh, laban. Uy, kalaban! Oo, ha? Yung gaming lang malakas. Tara, magpata eh. So, duwa ka? Duwa ko, ako ato ng kalaban. Ganito sa taray. Tapos, dapat na. Mandamay. Alas magalaunan na. Asa man? Pinakoy bagong na-upload ba? Bagkatulay guys, pinakadutag fearless kani oh. Ato goes in the bike animal. Kani nadi gas spectate sa tuwa day ani di ay. May multo. Sino nasa bike? What the heck? What is gonna be fun? Hoy! Sino ka man? Sino ka man nagpaparamdam? Gagi, wala tao, men! Uy, sino ka? Tao dito! Oh my God! Gagi guys, kita nyo yung bike kumagalaw, walang tao. Second year. Di ba? Ano ka? Sana gusto niya.